Welcome back to my channel. So, for today's video, ay mag-unbox tayo. It's currently 5:33, Saturday, April 23, and yan. So, kakatapos ko lang maglaro ng COD. So, mga nakalimang laro kami, straight, or anim. Tapos, nung last game namin, and sinurprise ako ni Mama. Kasi guys, dapat ang dating part talaga na to is, sabi kasi sa akin ni Mama is, sa Monday pa. Pero, expected ko talaga is Monday. Tapos, Saturday pa lang. Mula kasi kaninang umaga, nagsa-cellphone na ako, pati na. Basta, lagi na ako nakatutok sa cellphone, sumasakit na yung mata ko. So, ayun, pagod ako tapos. Hindi nga lang ako, guys. Oh my gosh! So, naka-ano na siya, natanggal na siya sa plastic. Yung plastic kasi nandun sa naiwan ko sa kwarto. Andito kasi ako sa kwarto ni ate nag-video. So, tingnan mo na ata siya doon sa yung bumili. And ito siya, guys. Gusto ko, hindi ko pa na-open to. Na-ano ko lang, power on. And, oh my gosh. Na-power on ko lang, pero gusto ko kasi i-record yung i-vlog ko. Oh my gosh. So, ito siya. Naka-ano ba? Oh my god. Kinikilig ako, guys. Kinikilig ako. Hindi naman halata, no? So, ito. Yan. iPhone 11 lang siya. Sa SM, dito kasi sa SM City Baliwa, is walang available next week pa. And, nung sa Pampanga daw, wala pa daw available. Ganun. So, eto yung dati kong phone is iPhone 6s. So, ayun siya. Ganito. Oh, mas malaki ito. So, ayan. Yung pang iPhone and pang Android, yung Type-C na charger. Kasi yung gamit kong cellphone ngayon is Android siya. Tapos, ang charger niya is Type-C. So, yan. Pero wait lang, may kukunin ako. So, kasi doon sa isang cellphone, nung nakaraang, or last month ata, bumili si Mama ng cellphone. And ganito yung charger niya. And, eto, yung ganyan. So, ganito kasi yung charger sa iPhone 11. Yan. So, pero hindi to Apple. Samsung siya. Ayan, Samsung. So, pwede naman to. Kasi ganito din yung ginagamit ni ate. Gantong pang Samsung din yung pinaka ganito. So, meron na, yun nga po, yung charger. And, meron ditong design by California. Kinikilig ako! So, nandito yung mga manual. Ayan, puro ganyan. Ayan, basta tatlong ganyan. Puro chuchunes. And may para tatanggalin ng SIM. Yung Apple brand. Hindi ko na maintindihan. Tapos, oh my god, sticker. Tapos ito na. Oh my gosh. Tapos, ayan siya. Hello! Open natin. Wait. Paano ba? Hindi ba ito may screen na? So, hello. Ayan. Magsaselect ka ng country. So, Philippines. Philippines. So, wala pa akong wait lang, kukunin ko lang yung password ng wifi. So, eto. Choose. Ito yung password. Pag pumunta kayo dito sa amin, eto password. Use this. It may take a few minutes to activate your phone. Okay. OMG, face. Ayan, face ID. OMG kasi yun. OMG.
OMG. Yung yung Android ko, alam ko may Face ID yan, pero di ko nagagamit. Tapos eto, wala. OMG. Welcome to... So, dapat talaga ang ibibili, black. So, ayoko kasi ng black kasi ayoko. Mas feel ko yung white. Or purple. Pero mas maganda yung white kasi mas madami siyang babagayan ng case. And, kasi yung purple din, maganda. Pero, eto na lang. Okay na ako dito. May yan, ayan. So, try natin yung camera. May ganito din pala. Kala ko wala. Madaming tao na may konting vlog. Okay? Hi, guys. And look at this. So yan, babalik ako mamaya kasi 20 minutes na yung vlog ko. Magda-download lang ako ng mga apps. Hi guys, welcome back to my channel. So today is another day, April 24, Sunday, and it's currently 2:18. And may i-update ko lang kayo sa mga kahapon kasi hindi ako nakapag-film about sa update ng cellphone ko, yung about sa mga camera, and nag-download pa kasi ako ng mga apps and inayos ko pa yung mga accounts ko, like yung mga password yun. Kasi yung iba kung ma-open, so ang kailangan kong gawin is i-forget password ko. So update ko lang kayo today. So ito yung ko, yung lock screen. Ayan yung lock screen ko, and pag in-open, ayan, ganyan, purple. So, ayan, nag-download ako ng mga apps na ganyan. Ayan, yung mga apps muna, yung mga social media muna, like Facebook, Messenger, Instagram, Twitter, Telegram, yung mga ganan. And, tsaka yung mga, siguro, next week or after na lang ako mag-download ng mga iba ko pang apps na ginagamit, yung mga Capcut. Hindi talaga ako bibili ng case kasi bibili talaga ako sa Shopee, and binili ko lang to para hindi siya mag-stress. So, andito ako sa labas ngayon. Ito try natin yung mga camera nila. Ayan. Ito yung sa iPhone. Voice ng iPhone 11 pag nasa labas. Ito naman yung voice ng iPhone 6s pag nasa labas. So, ayan. Maglalakad-lakad lang tayo. And, ayan. So, guys, pansin ko dito sa my iPhone 11, mas malinaw siya compared dito sa iPhone 6s. And sa iPhone 11, mas stable siya pag magbi-video compare sa iPhone 6s. Kasi dun sa iPhone 6s is medyo ma-shaky siya. And dun sa 11 naman is kahit naglalakad-lakad ka, parang ang stable pa din ng video.